Yan, good afternoon po sa inyo guys. Welcome back to my channel po. Bago po ang lahat, huwag nyo pong kalimutan po mag-like, share, and subscribe po sa channel ko. Gusto po magpasalamat sa mga taong nagbigay ng tulong ngayon para sa second batch po namin na nasa 52 na ang mabibigyan namin ngayon. Bukas pala. Bukas mamimigay kami ng 52 ka-pamilya. Pero yung 52 na yun guys, ano na yun, nakalista na yun. 52 na yung bibigyan natin, no? Yun, 52 na yung bibigyan namin yung second batch. Kasi nilista po namin lahat guys kung sino yung yung mga nagme-message sa amin. So kung huli ka na nag-message, so maano ka na doon sa third batch. Puno na kasi yung namin second batch. Yung third batch din namin puno na rin. Yun nga lang, wala, may pera kami pero hindi pa siya sapat. Kaya sana may magbigay pa para sa third batch or pang-apat na batch kung meron pa. Sana may magbibigay pa. Kaya yan guys. At salamat din pala sa tiwala ninyo. Yung mga ibinigay niyo po sa amin, makakaabot po yan. Makakarating po yan sa kanila. Ibibigay po namin sa kanila yan. Yan. Marami pong salamat talaga kasi marami po talaga nagugutom ngayon. Kaya maraming salamat yung mga nagbigay. God bless po. Yan guys, kanina umaga pala na malengke sila. At hindi ako nakasama dahil may trabaho ako. So gumawa sila ng video habang namamalengke sila guys. Tara, panoorin natin. Pakita ko sa inyo kung ano yung pinamili nila. Hello! Mamimili po kami ng bigas. Pamigay namin. Hey! Girl! Hi girl! Kunin na namin lahat po. Mamimili po kami para sa merong doon, 10 sako doon sa kotse. Binigay. Magkano naliko? Ito po. Bali, bumili po kami ng 40 po. 40 sacks po na na bigas. Yan. So, as of now, meron na po kaming 50 sacks of rice. Ayan. Ito kami sa Carrefour guys. Mamimili naman kami ng mga dalata at mga noodles. So, nakapamili na kami ng noodles. Eggs. 3,000 years later. May And guys, magbabalot na uli para sa second batch. Para magla-live na ako. Yung second batch bukas ba to? Pamimigay mo? Bukas na. Wala naman yan. Mga 2:30 to. Wala pa lang gana? Mag-start. Wala pa lang gana? Do you want to help? No? Start na po kami. Ito na mga electrical ko. Kailangan ko to. This is for tomorrow. Si ate. Hindi naman ang Friday. Hindi naman ang dako ni Masasabi mo madam? Mag-ano ka? Excuse mo ate. Yung hindi magbigyan bukas sa morte. Ako ba yun? Ay! Pero mag-ano pa naman? Mag-practice pa lang. Ay, shoutout mo yung nagbigay. Hindi kaya tayo maano nito. Ate Mag-live tayo. Mel, thank you po kay Madam Edelwina. Papa, sino yung nagbigay? Sino yung nagbigay? Shout out mo daw. Si ano si Ate Mel, Ate Mel, nga, sino yung nagbigay sa'yo? Sir Eric, Si Sir Eric. tapos si Ma'am Mimi yung Ito ba is social distance? O, didikit pa. Baka naman Ate social Mary, distance sa loob ng bahay. yung mga Yan po yung nag-donate for second batch po ng relief. So, we're open din para sa third batch naman. Maraming salamat. nahulog na, bawal na to. reject. Huwag mo yung humot, baka naman sabihin, bumili tayo ng... Natubok na yung Alin na bugok? Yung itlog niya? Hindi, yung sardinas.
Asawa, pasensya ka na. Yun, yung asawa niya, yun. Hindi pa dito magbuwa. Oo, yung plastic. Hindi, maubos na yung plastic na maliit. Dai, ang sinasabi niya yung plastic na... Wala na ito. Hindi, isang balot na lang ng plastic tape na puti. Sige na, go. O, nasa na? Plastic tape na, ikaw balot ng... Meron ka? Ano? Kain. Bilang. Tapos isang ganito. Wala pa ba? Isa ka tuna. Ka sa sa Excel, yung automatic siya na Noodles siya. O cup noodle. Kung madugti yung ko. Itlog. Ang tuwa niya eh. Tugma, tinapay. Ha? Kaya ang tuwa niya. Okay na to na eh. Check mo muna. Uy. Itlog. Walang itlog yan. Ito na ito. Minag-message niya sa akin eh. Siyempre, wala kayong pera sa kanin mo. Ba't siya namasahe? Dapat tinatid na lang. Meron siyang taxing, yung kaibigan niya. Sige, gumastos pa siya. Hindi, kaibigan niya yun. Meron gano'n. Kung tuwa siguro yung mga yun ang ibibigay mo sa kanila, tinapa. Mahal kasi ng sinatan ni Ate, ano? Okay, itlog na ulam. Itlog na ulam. Wala. Ito. Ano gagawin ko kung sinangkalo? Yung malaki. Kapon. Awan na. Kanino to?
mayabang. Tulong ni manager. Ay, hello po. Salamat sa mga nag-sponsor. Nag-sponsor sa sa mga taong walang makakain at kunting tulong lang din. Yan. Bigas niya. Yung itlog pala yan, no? Ay, wala pala tong plastic. Ilan to? 10? 10 lahat. Ang dami pala. Andito pa, oh. Oh. Uy, ang ganda. God bless us. Grabe, ang dami. Dami-dami. Ayan, nagdi-deliver po sila. Bibigay po yun ng volunteer donation. Ito po si Inday Badiday. Dami eh. Ang dami si Ryan binili. Daghan. At ito yung sponsor na isa. Andun na. Dami. Open mo lang, Day. Open lang. Hindi ko makita si Inday. Nagtatago. Hello, kaka. Ayan. Naghahakot siya. Trabaho. Butbot! Work from home yun nila. Sabi mo sa tulong iba. Ano to? Si Ryan, big boss. Big boss daw to. Big time na boss. Big boss yan si Ryan. Nag-visit kami ng ang dami. Thank you. Ang ginagawa mo tayo? Isama kita sa ano ko eh. Vlog ko eh. Tanggalin talaga. Oo, para ano. Makahuliin tayo kasi Ay, namimigay tayo eh. Yan. Saan mo dadalhin yan, pre? wala na, ihati na natin sa mga nangailangan. Oo. Ano pa masasabi mo? Mga gusto mong mag-invite ng gustong tumulong, di ba? Mga kabayan, ito ay para sa atin din mga kabayan. Kung gusto nyo tumulong, open po kami. Handa po kami tumanggap sa mga tulong nyo na pwede nyo namin paligay. I-share natin sa mga nangailangan ng mga kababayan natin. Hold me close till I get up.